Closed doors, I'm a fool for your love. Hi guys! Welcome back to my channel. For today's video, magkakaroon tayo or ipapakita ko sa inyo kung paano magkaroon ng long-lasting kilay o magandang kilay for just 10 pesos. So narinig mo guys, 10 pesos lang magkakaroon ka na ng magandang kilay. So unang-una, kailangan po natin ng mga materials na gagamitin para mapaganda natin yung kilay natin. So first, kailangan natin ng brush or angle brush. Ayan guys, kikita nyo ba? And then second is kailangan natin ng concealer or any concealer cream will do. So yan po, concealer stick. And then container po na lalagyan ng mixture natin. So kahit anong lalagyan po dyan pwede. And then lastly is blackening shampoo. So for only 10 pesos makakabili tayo ng blackening shampoo sa lindahan or kahit saan dyan makakabili tayo ng blackening shampoo. So 10 pesos lang to guys. And actually nakapaglagay na ako ng mixture dito sa may container. Actually kalahati lang inilagay ko. So 10 pesos, sabihin natin 5 pesos lang guys, malalagyan na yung kilay natin. And make sure na kakaunti lang yung tubig na ilalagay natin. And make sure na malapot po ito, katulad po ng pomade. So yun po, para po mas maganda yung kalalabasan niyang kulay kapag finil-in natin dito sa may kilay natin. So as you can see guys, wala tayong kakilay-kilay. Kita nyo naman wala akong kilay. So yan po. And kung gusto nyo po muna, i-shape nyo po muna siya, anitin nyo or bunutin nyo muna yung kilay nyo para mas ma-shape po yung gawin nating kilay na babagay sa figure ng mukha natin. So kung kailangan nyo rin naman po ng eyebrow pencil para maging guideline po natin sa paglalagay ng blackening shampoo, so pwede din po kayong gumamit. Kasi kapag wala akong kilay, alam niyo ba yung feeling na yung parang walang buhay yung mukha natin. Parang matamlay siya tingnan or anong tawag dito? Para siyang patay tingnan. Mas maganda talaga. Buhay na buhay siya tingnan kapag may kilay. So yun po, na-outline ko na po itong isa. Yan po. And then last, yung isa naman. Okay na to kasi bago tayo umalis, guhit pa tayo ng guhit ng kilay. Paano kung nagmamadali tayo, diba? Hindi na natin matapos yung kilay natin hanggang hindi na siya pantay, kamamadali natin. So kapag itong ituturo ko sa inyo, kumbaga on the go na siya, pwede ka nang pumunta sa lakad mo nang wala nang guhit-guhit pa ng eyebrow pencil. Or kahit hindi ka na mag-kilay. So, yan po. Pantay na ba? Hirap magpantay ng kilay. So, second is lalagyan na natin siya ng concealer cream. Ganito lang guys. So, bali, i-outline lang natin. Damihan niyo yung concealer cream guys kasi alam niyo na kapag kumapit siya sa balat natin, mahirap na siyang tanggalin or mahirap na siyang mabura. So, kailangan papaligiran natin siya ng concealer cream.
Diba guys? Make sure na pantay yung gagawin natin. Actually, wala naman talagang pantay na kilay, pero gagawin natin ang lahat para magpantay yan. So, yan. Ilagpas natin ng konti dito kasi baka malagyan mamaya ng concealer. And then next, dito naman sa kabila. Na itsura ko, no? Ah, ang pangit. So, yan. So, ready na para lagyan natin ng i-fill in na natin ng blackening shampoo. So, eto guys. Gamit tong angle brush natin. So, yung texture pala ng mixture natin is para siyang pomade. Malapot lang siya. So, una lang tayo ng konti and then i-fill in lang natin sa ating kilay. Konti-konti lang. Mas maganda guys kung konti-konti. And paalala nga pala guys na magkaroon muna kayo ng skin test bago nyo gamitin tong product na to kasi meron yung iba irritable yung skin nila. So, skin test muna kayo sa maliit na area ng inyong balat kahit sa kamay lang. Kapag nakaramdam kayo ng skin reaction or pagka-irita or halimbawa kapag nangati siya, huwag nyo na ituloy guys. Kasi ako po nag-skin test na ako and okay naman siya. Wala naman siyang reaction. Alam niyo na, balat kalabo kasi. So, yan. Mag-skin test muna kayo para wala tayong problema guys. So, ito na, i-fill in na natin yung ating kilay. Ganyan lang. Bali, susundan nyo lang yung outline. Fill in lang natin. Mas maganda yung konti-konti lang ilagay natin kasi kapag marami tayong nailagay o nasobrahan natin, mahirap na siyang bawasan. So, mas maganda pa rin yung konti-konti lang yung apply natin sa ating kilay. Unahin na lang muna natin dito sa gitna. So, yan guys. Kita nyo naman. So, nalabihan ko yata. Ganito lang. Fill in lang natin yung ating kilay. Huwag na muna nating lalagyan dito guys kasi may tendency na magmukha tayo angry bird kapag nilagyan agad natin yung dulo. So, ang ilalagay lang natin dito sa dulo is yung mga excess lang dito sa may in-apply natin sa bandang gitna. Kasi pangit, magiging makapal yung harapan natin or yung dulo ng kilay natin. So, yan. Konti-konti lang. Matatagal na guys. Make sure na dagdagan nyo dito sa dulo kasi ako kasi dito wala akong ganong buhok dito. So, yung buhok po kasi ng kilay ko is sa buhok. So, wala siyang ganong buhok sa dulo kaya mas dadagdagan ko yung apply ko sa dulo. Para magkaroon naman siya ng line. So, yan. Fill out na natin dito yung excess. Pataas para tumikit. Natural. Tumikit look natural guys. Ay. Yan lang po. Balagay lang natin dito yung buhok natin sa so, swerte yung mga nabiyayaan ng magandang kilay. Kahit di na sila magkilay, ang ganda ng kilay nila. And sabi ng mga lalaki, wala daw tayong contentment sa sarili. Bakit kanyo?
Kasi, nakikita nila tayo bawas ng kilay. Pero, bunot ng kilay, pero ang ginagawa natin, pilit pa rin natin dinadagdagan or dinodrawing yung kilay natin. Kaya, ang tingin nila is mga abnormal tayo, mga besh. So, yan. Ang hirap kasing gumaya ng guhit ng kilay. Lalo na pag nagmamadali ka. So, next is, ito namang isa. Ganun lang din po, i-fill in lang natin yung kilay. So, ito, ibababad lang natin siya or hintayin natin siya within 1 hour. Or, kahit sabihin na natin 30 minutes. Pero mas maganda guys kung 1 hour natin siya tatagalin sa ating kilay para mas lalong maglast yung kulay niya or mas lalo siyang dumikit. So, ayan na guys, kitang-kita nyo, naguhitan na siya. And yan, makikita natin mamaya yung result kung maganda ba siya sa kilay. So, yan po. Ito nyo ba guys? So, yan, babalikan ko po kayo within 1 hour kung ano po yung result po niya. So, mamaya ulit guys. Hi guys, so as you can see, ito na po siya. Wala po akong kilay kanina, pero ngayon, meron after 1 hour, nabanlawan ko na po siya. So, ito po. Sabi ko naman po sa inyo na mas maganda kung 1 hour niyo po siya patatagalin para mas kumapit po yung kulay niya sa kilay natin. And then, ayan po, kahit po ganyan-ganyanin natin, hindi po siya natatanggal. So, I hope na tumagal pa po to within 1 week or higit pa. So, yun po, for only 10 pesos, magkakaroon ka na ng magandang at long-lasting kilay, guys. So, yan po. I hope you like this video. And if you like this video, please don't forget to give me a big thumbs up. And salamat po sa mga nanood. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, mag-subscribe na po kayo, guys. And don't forget to click the notification bell para ma-notify po kayo sa susunod na upload ko. So, yun lang po. Maraming salamat po. And see you on my next video, guys.